Madali na. Ano pangalan niya? Ano pangalan mo? Bernardo. Bernardo. Bernardo, ikaw sumeta mo ako. Ganon. Ba't sa'yo mo ba't lumaki? Kumangin eh. Nahabog ka. Okay, game. Magbawakan! Ano, may sakit? O, palakpakan po natin! Chong natin, Bernardo! Bernardo, itong silver ko naman ako. Ikot pa, ikot! Ikot! Alam, diyan kayo magaling. Nag-aaral ka pa? Ano natapos mo? Patay ka ngayon! Tom? Pagod! Computer science. Ano natapos mo? Kung bibigyan ng pagkakataon mag-aaral nila, gusto mo? Sure! Ah, shit! Ayan Ayan yan, may scholarship program yung si Chocolate Barnes. Hindi. Sa lahat po na gusto mag-aral, alam niyo naman siguro yung bahay ko. Ayan, friend ko po ang nag-aral ng informatics. So sa contest sa May 4, punta lang po doon lahat kung sino, doon po yung registration. Kung sino yung po yung papasa sa entrance exam, scholar kayo sa informatics Purview branch. Palakpakan naman natin yung informatics. Eh syempre,